Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Teacher Grace, ang inyong guro sa araw na ito. Layunin, natutukoy, nasasagawa, at naisasakilos ko ang kabungoang kakayanan ng isang batang kindergarten. Ngayong linggo, tayo ay susubok ng mga gawain pagsasanay. Sa kabuwang kakayanan, mayroon tayo binang mga batang kindergarten layunin sa araw na ito. Nakikilala, nasasabi ang pangalan at apilido. Pangalawa, nakakasulat ng tuwid na linya. At pangatlo, nakakasunod sa mga tinakdang gawain. Ngayong araw, ating susubukang balikan ang ginawa natin ng unang linggo, ang pagpapakilala. Sa ganitong gabay, tayo ay magpapakilalang muli. Ako ay si Teacher Grace. Ako ay dalawang taong gulang na. Ang aking kasarian ay babae. Ang aking kapanganakan ay September dalawang putlima isang siyam naraan siang na isa Kindergarten na ako. Ngayon naman, tayo ay susubok ng mga pagsasanay tungkol sa receptive at expressive language domain. Ito ay tumutukoy sa kakayanan natin upang makipag-usap, sumagot sa mga tanong at bumuo ng pangungusap. Receptive Language Activities Sabihin o banggitin ang miyembro ng pamilya o kasama sa bahay. Halimbawa, si nanay, si tatay, si ate, si kuya, at si bunso. Maaari din kasama natin sa bahay si na lola, si lolo, si tita, si tito, at mga pinsan. O ngayon mga bata, banggitin nyo nga kung sino-sino ang mga kasama ninyo sa bahay. Magaling mga bata! Ngayon naman, tukuyin at ituro ang mga bahagi ng katawan. Mula sa taas, pababa. Halimbawa, ulo, balikat, bewang, tuhod, paa. Munin balikan ng ulo, ulo, buhok, noo, kilay, mata, ilong, bibig, tenga, batok, leeg, at baba. Magaling mga bata! Expressive Language Activities Ito naman yung mga gawain kung paano tayo tutugon sa pamamagitan ng salita. Pagdugtong sa mga salita upang bumuo ng pangungusap. Ako ay maaari nating gamitin ang salitang ako ay sa pagpapakilala, pagsabi ng pangalan, edad at kasarian. Maaari ding gamitin ang salitang ako ay sa pagpapahayag ng damdamin o iniisip. Siya ay. Ang salitang siya ay ay ginagamit kapag may tinutukoy tayong ibang tao. Ikaw ay. Ito naman ay ginagamit kapag may sinasabi tayo tungkol sa taong kausap natin. Pagdugtong sa mga salita upang bumuo ng pangusap sa pamamagitan ng mga salitang patanong. Unang patanong, ano? Ang patanong na ano ay ginagamit kapag tayo ay nagtatanong sa isang konkretong bagay tulad ng pangalan, edad, kasarian o pangyayari. Ang patanong na sino ay tumutukoy naman sa pangalan ng tao, hayop o anumang bagay. At ang patanong na bakit ay nagtatanong naman tayo sa nagiging dahilan o magiging dahilan ng pangyayari. Nakakasunod sa mga direksyon o panuto ng guro o magulang o mga bata. Tingnan natin kung kaya nung sundin ang mga alintuntunin o direksyon ng guro o ng inyong nanay. Halimbawa, kumuha ng pulang bagay. Pangalawa, kumuha ng dilaw na bagay. Pangatlo, sabihin ang buong pangalan. Paalam mga bata! Hanggang sa muli, ako nga pala si Teacher Grace, ang inyong guro.